So, what's up guys? Good afternoon guys. Ang biyahe namin from Monogami Eki hanggang Namba Station dito sa Osaka is 3 hours. So, kakarating lang namin dito. At ayun, papunta na kami ngayon sa hotel namin. Halatang tamad. 4 days lang nakamaleta lahat. Mga tamad oh. 4 days na yan. Ayun pa oh. 4 days yan. 4 days yan. Vlog nga ako. Ba't ako may dala dito? Ano ba? Ako nga videographer. Wala na. Hindi na mapag-vlog. Hindi mo yan. Tenen. Kaya niya ba? Tenen. So, maglalakad po kami ngayon papunta sa aming hotel and wala lang. Malamig no. Mga siguro ilang degrees ngayon. Ngayon siguro mga 8. Feel ko nasa 8 degrees. At sobrang hindi ka pwedeng mag-vlog dito ng hindi mo titignan yung daanan kasi ang daming tao. So, see you guys in our hotel. Bye! Boom. Ay! Ay, mababangga! 8901. Ayaw nga, tinry ko na yan eh. Nabes ko nga tinry yan eh. Oh. Ba? 8901. Toot, toot. Ito ata eh. So guys, nandito na kami sa hotel. So ngayon maglalakad muna kami sa labas. So let's go. Stalk po ba yan? Kaso gusto ko sana. Kaso nakakabanggaan na po dito mga kaibigan. Hindi pa ako nakakakain. Balita. So baka malamigan na naman yung chan ko tapos sumuka na naman ako. So hindi ko na. See? Hindi nawala yung isa. So ayan. So ayan, sobrang daming tao guys. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako. So ayan, bumibili lang sila. So kakain kami ngayon sa Ichiran. Bumili na kami doon. Then, ito yung mga susirkala namin. Ayan. Spicy ka na ako. Masarap ba yung spicy? Hindi ko alam. Parang di ka na ma-feel yung ano. Medium lang. Tap na yung rap, girl. Dala-dala yung gamit.
Hindi pag nahuli ka namin. Nasa Amerika tayo, nasa Paris So, pala ayaw ko talaga pakawalan kasi malaki talaga. Good evening, guys. So today it's already 8 o'clock. 8 o'clock na ba? No, already 8:45. So it's already 8:45 p.m. Kakatapos lang namin kumain dito sa Sauce Boss. And ang ingay niya! So ayun, maglalakad na kami somewhere kung ano man yung makita namin. Down the road. Visit. Ito yung mga low-key papansin eh. Ayun. Parang sila kuya Ito, hindi low-key. Sila kuya Kin. Biglang gaganon-ganon. Kala mo talaga papansin. Ay, sorry. So, ayun. Basta maglalakad na kami kung ano man yung makita namin. Yun lang. Sure. Ano pa? Bakit? Saan pupunta? Ang lamig, guys. Siya malamig. Two hours later. So guys, nandito na kami sa hotel. Kaka-uwi lang namin. And ayun, may binili kami sa isang shop na parang mystery paper bag siya because hindi siya box. So, mystery paper bag. So, ito yung, It's ito happy siya. bag. Kaya nakalagay happy bag. Just thank you. So, ayun, buksan natin. Tignan natin kung anong So, meron. tingnan natin. Bubuksan lang natin. Mga dyan. Okay, so ayun, kuha ka na ng isa. First Huwag item titignan. is... Oh, this one. It's unicorn. Ano Ito siya. Lalagyanan siya. Lalagyan na ng mga... Buksan natin. Yeah. So, ito yung first item nito sa loob Ito. ng paper bag. So, ang presyo pala nga is 300 yen. So, in peso, convert nyo guys. Mga So, mga 130 pesos siya. Ito yung laman ng paper bag. So, let's see kung abot siya ng 130 or 300 yen dito sa Japan. So, ito yung first item natin. First item natin is... Liit lang siya. Siguro ito, hakyan na to eh. Nabibili na to sa Daiso eh. Daiso Hakyan na lang to yan. eh. Pwede na. So, ayan. Lalagyan Meron siya tayong... ng mga Lalagyan na ng kung ano-ano. Ganito lang siya kaliit. Total, marami So, na akong okay na. papel. Unicorn. So, para sa yan, girl. Yeah. So, next item is... paper plate. So, ayan. Ito siya. Paper plate. Siguro nasa ano siya. 1, 2, 3, 4 pieces siya. Ayun, 4 pieces So, na nakalagay. yan. Hindi ko alam kung magkano mga ganito eh, no? So, parang, pwede na rin siya. Okay, let's see kung ano pa. Meron. Okay, next. Ito, May mystery. paper bag. Mystery paper bag. May paper, ano siya? May laman sa loob. Paper yung texture niya and may laman siya sa loob. So, siya siyang parang mini kit. Ganun. So, First- ang nasa loob niya is itong ice pack. Ito yung itsura niya. Ice pack. Pwede na. Pwede ring hakken na rin to, diba? Next. Oh nga, almost parang lahat hakken eh. Next, yung item na nasa loob nitong bag na to. Mascara. Ay, oh! Ayan o, nakalagay dito mascara. Mascara. Kopi Design Mascara. Decora Girl. Cara. Patingin nga ako ba ito? Halang cute! Try natin to. If Tingnan natin, maganda. ito. Wow! Makeup ah! So, meron din tayong Isa pa. Kopi Design eye makeup set. So, ito yung isa. Wow! Pwede na. Meron tayong eyeliner and mascara. Hindi ko alam kung magkano yun ah. Parang ano rin ah. Parang hindi naman siya, oo, almost sobra-sobra na siya sa 300 yen. So, next item natin is, Plate ulit siya. hindi siya plastic ah. Ano siya, medyo hard plastic siya. Plastic pa rin siya pero hard. Ay, color mascara. Baka may kulay. So, ayan, ito siya. Lalagyan na ng something kung ano man. Ano na. Tapos ito rin bag na to, ang cute niya. Paper. Magagamit na rin siya. Color Ito yung nasa loob niya. And, Binuksan na yun natin. lang. Binuksan na namin. So, ito yung tsura niya.
It's color, color blue. blue. May kulay siya. So, try mo. Ayoko. So, ayan. Tinatamad ako mag-ilaw. Basta ito, mascara na color green lang and eyeliner na color green. Yan na. Or next item. Next item. Next item is... A paper plate also. Paper plate ulit. So, 4 pieces. ang cute. Ay, 6 pieces. Ito, 6 pieces. Ayan na nakalagay. Ayan. So, ito, 6 pieces. 6 pieces. 6 pieces siya. Ito, yan. So, ang cute. For bread plates. Ayan. So, that's it, guys. Ito na yung laman nung mystery paper bag na nakita namin dun sa isang shop na yun. So, ayun. Medyo okay naman siya dahil para sa kanya naman talaga to. So, swak na swak para talaga sa kanya. Bumili din ng isa. So, ang cute lang din nung mascara. Maybe magagamit din namin siya. Pag summer na pag trip namin na color blue or green yung mascara namin. So that's it for today, guys. Thank you for watching and see you on my next video. Bye! Subscribe!